46 ohms, ibig sabihin, ang multiplier natin ay times 10. Ang sinelect natin sa, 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 ating tester ay times 10. So, makakaring tayo ng 460 ohms. Ayan. Zero ohms reading yan, ang white at saka blue. Kahit magkabaliktaran itong dalawang to, nakita na natin yung dalawa, ilalagay natin to sa kapasitor ang isa. So, isang magandang araw sa inyong lahat mga ka-DIY. So, maraming maraming salamat at nabisita uh, mo ako dito sa ating uh, munting channel yan. So, may request kasi si Sir Rigi uh, Proa. Yan. Tama ba? Rigi Proa. So, Sir Rigi, uh, ito na po yung request mong uh, video. Uh, nga pala, na nabasa ko doon uh, kung paano nga daw uh, basahin ang mga motor ng mga electric pan. Kung saan dito yung common... Saan dito yung speed ng 1, 2, and 3? At saan yung speed ng, uh, saan yung reading ng uh, kapasitor? Ito, i -re reading natin ito mamaya kung saan natin uh, i-requesto kung para sa kapasitor, sa speed, sa common. So, hihimayin natin ito. Ba? natin ito. Lahat itong mga bagay, -bagay na Hindi, problem, hindi problema ang color coding. Hindi problema ang mga Uh, color coding kahit iba ibang kumpanya, wala problema 'yan. Kahit gawin nilang itim ito lahat, gawin nila itong violet, gawin nila itong pink, wala problema sa color code basta alam natin yung uh, reading. So dito sa uh, ohms, 'yan. Ohms yung gagamitin nating uh, pangreading pang-reading mamaya. 'Yan. Kaya Kaya sir, ito 'yung ginawa ko para masundan mo ako. 'Yan. Sa mga nagsisimula pa lamang uh, gumamit ng multimeter, dapat uh, ako Maging kabisata natin yung uh, maging kabisado natin yung uh, multimeter sa analog. So medyo maselan kasi guys ang analog uh, kumpara sa mga digital tester na madali lang po siya. Yan, yan yung pagka madaling translate ng analog sa ganto analog sa mga digital. Yan. Sa digital kasi ilalabas niya na lang kung ano yung uh, uh, kung ano yung reading niya, yun na yun. Sa digital. Hindi katulad ng mga analog na mga ganito na kailangan mo pa ng mga uh, kailangan mo pa ng mga pag-aaral dito konti yan so isasabay natin dito sa vlog na ito isasabay natin yung kung anong uh, kung ano ang pagbasa nitong ohms na nakikita nyo dito sa pinakamataas na uh, ano ng type uh, ano ng ating analog yan sa pinakamataas dito sa ating tester yan dito sa pinakamataas yan Mariban niya si babawag wag mo natin pakialaman 'yan. Kasi yan ay part ng AC uh, or alternating current or yung DC na direct current. Yan, dito lang muna tayo sa part ng ohms. Yan. Ito yung part ng ohms sa itaas sa ating analog. So ituturo ko sa inyo kung paano natin uh, i-distribute ng mabuti o explain yung mga bagay-bagay na 'yon. So Sundan nyo lang itong video dahil uh, napaka-importante nito. Lalo sa mga nagsisimula pa lamang sa paggamit ng mga analog tester. So, sundan nyo ito. Kasi ang ohms na ito, maraming pinagagamitan ito. Una-una sa mga motor, sa mga rewind, sa mga motor, ng washing machine, spinner, yan, motor ng water pump, aircon, motor ng sari-sari ang pagagamitan ng ohms. At napaka-importante itong ohms. Yan, ganito ito kahalaga. So, may nakikita kayo maliliit na yan na ano sa ilalim. Wala sa multimeter yan. So, mamaya i-explain ko kung paano nyo basahin yan. At lagi nyo tatandaan, na may mga value ito mga na ito. Yan. Kumpara sa itaas na may meron ng saliling uh, number. So explain, explain ko yung mamaya. Kunin mo lang yung multimeter mo ngayon at sabayan mo ako sa pag-reading. Yun. Hanapin natin dito yung uh, reading ng uh, dito yung speed ng 1, 2, 3, common at saka kapasitor. Yan. Tapos lalagyan natin siya ng switch. Lalagyan natin siya ng ah, uh, ito, saksakan hanggang sa mapaikot natin gamit ang ohms reading nito so salamat at napasyal ka so simulan na natin tong video para sa ito si Reggie sa request mo ayan saluda ko sa iyo at pagpalain ka so ito nating uh, multimeter yan kung nakikita nyo sa so pinaka top o so sa pinaka mataas ng ating tester makikita mo itong mga numbers na ito yan lang muna yung ating uh, Ire-reading mamaya, yan yung gagamitin natin pang reading Kasi itong sa ibaba, ito yung uh, AC at saka DC Sa AC, sa so alternating current, pang-kuryente, 220 volts Yan, sa 50 volts naman, uh, ito yan, dito yan o Sa DC, yan o, DC at saka AC Dito yan sa ilalim So, wag natin pakialaman yan Dito tayo, diretso sa itaas, yan Yun ang ituturo natin, kasi ito napaka-importante nito Yan itong sa itaas nito, itong ohms. Gamit na gamit yan sa lahat ng pagre-repair, lahat ng pag-test, gamit na gamit yan. Dito sa part ng ohms, yan o. Oh. Times 10, ah, times 10K, 1K, times 100, times 10, times 1, yan. Yan yung part ng ohms ito, yung parang maliit na ito. Itong sign na parang maliit na ito. Ohms yan, tawag yan. So, ito yan, sa itaas, ohms. Kasi, kaya nakikita mo itong parang maliit na ito, ohms, yan. Ito yan. Yan, yung part ng ohms, to So, ito na yung multimeter natin, napakalaki. Yan. So, kapag ah, mag read tayo ng mga ah, motor ng mga electric fan washing machine, lahat ng mga ah, gagamitin natin. So, gamit na gamit itong pinakamataas ah, sa pinakatap ng ating multimeter. Kung nakikita nyo sa pinakamataas. Kukunin nyo yung multimeter nyo kung ano yung ah, para makasabay kayo sa pagtuturo. ko ano, yan. So, itong value nito na 0.2, 0.5, 1, 2, 5 and 20. At saka itong 50, at 50, one hundred fifty k meron pa yan two k ito so hindi mo yan makikita sa multimeter nakahid yan nakatago yan kasi paraan niya mga paraan niya ng mga engineer para saliksikin mo ang multimeter paraan nila yan para hindi mo mabasa kung ikaw ay an, titingin lang ng ordinary sa multimeter hindi mo yan makikita itong mga value na ito yan i explain ko mga mamaya ang mga bagay-bagay na yan. yan so start tayo dito sa itaas so ang pagpalo ng multimeter pag ganon yan ang reading naman nagsisimula sa zero pataas so ang palo lang papunta dito yung reading niya papunta dito sa zero pataas yan zero so dito tayo start zero one two ibig sabihin ng mga matataas na yan na stick numbers yan. Hindi, hindi nila nilagyan para hindi masyadong masikip sa multimeter. Yan. Tandaan nyo yung mga matataas na stick. Ibig sabihin yan, uh, may mga value yan na 1. Hanggang 10. Hanggang 10 yan. From 0 to 10, may value yan na yan 1. So, basa nyan, 0, 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9, 10. Yan. So, paano, ano, ano naman itong malilate na stick na to? Yan ito yung 0.5 na tinatawag natin. At itong maliliit na nito, ito yung 0.2. Itong maliliit na ito. Yan, bawat stick nito, magsimula dito, kaya meron silang pagitan, yan o. Yan, sa 0 hanggang to, may pagitan na 0.2. Ang maliliit na ito, kasi sa itaas yan, may number na. Hindi mo na kailangan bilangin pa, kasi meron na siyang number. Yan, so 1, 2, 3, 4. Apat yan, apat. Apat dito. So, kapag tumuro ang multimeter dito, ibig sabihin niyan dahil zero ito dahil zero yan so ang basa niyan zero plus 0 plus 0.2 is equals to 0.2 yan plus na natin 0.2 0.4 0.6 0.8 1 1 1.2 1.4 1.6 1.8 2. 1 1 1 to. yan, ito ito, itong laging tandaan ang sa ilalim, ang value yan, so kapag tumuro ang tester dito, yan, kapag tumuro ang tester dito, yan, ibig sabihin, 0.5 yung, tina, yung ano, titingnan natin kasi sa maliit, sa pumalo, walang, walang naka na number sa maliit. Kasi maliit nga, walang naka na number. So, number 2 yan. To, ang baang rin, ang, ang maririg natin dyan is, 2 plus 0.5 kasi 0.5 itong maliit. 0.5 yan ang maliit na ito. So, ang reading natin dyan, 2.5 kasi plus lang natin yan, isang stick ano, maliit. 0.5 ang reading niyan. Ito maliliit ito. 0.5 ang bawat isa yan, maliliit. So, baka ka-read tayo ng 2.5. Okay? Kapag dito naman, makaka-read tayo ng pag pumalo ang tester dito, tumutok, makaka-read tayo ng 5 kasi meron siyang number na sa na naka-indicate. Ayan. Kapag dito naman sa wala naka-indicate, ibig sabihin yan, kapag ganito, 5 yan, so 6 ang reading yan. Kasi natumuro siya sa mas taas na stick, ibig sabihin, hindi lang nila nilagyan ng number, pero 6 yan dahil siya may mga matataas. Yan, matataas na number, ibig sabihin, 1 ang reading nun dito sa ating uh, analog tester yan. Kapag dito naman tumuro, ibig sabihin, five, six, seven, eight, 5, 6, 7, 8, plus 0.5, kasi 0.5 ito, maliit na ito, 8.5 ang reading. Pag dito naman tumuro, ibig sabihin, 10 yan. Kasi meron na siyang naka-indicate na number sa taas. Ayan. Kung dito naman, 5, 6, 7, 8, 9, 9 uh, 0.5 is equals to 9.5 ohms. Yan. Ganun pong reading nan. Dito naman, kapag tumapat yung ating multimeter dito. So, ang value na ito, wala sa multimeter to na hindi ito makikita. Yan. So, ang reading niyan, 10 ito, 10 11, 12, 13. Kasi 1 ang value nito maliliit. Ito, 1 ang value niyan. maliliit nito kasi 1 nito. So 10, 11, 12, 13. So 13 niyan ang reading. So 13 ohms. Yan. Kapag dito naman tumapat, kapag dito naman tumapat, ibig sabihin, one pa rin ang value niyan kasi maliit eh. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. So, kung makakarid tayo ng 19 ohms. 19 ohms yung reading yan. Yun. Kapag dito naman tumapat, ibig sabihin, kapag dito yung tumapat yung uh, multimeter, yan. Or dito. Yan. So, 20 ito. 20. 20 yan. So, ang sumunod, dati, ang tinuruan niya ay, ang tinuruan niya ito maliit. So, ang value na yan ay 2. So, 20 plus 2 is equals to 22 ohms. 22 ohms, pag dito naman 24 ohms, kasi do, to ang bali naman 24, 26, 28, 30 ohms. Yan, 30. Pag makarid tayo ng 30 ohms mamaya, kapag nakarid tayo ng 30 ohms, ibig sabihin, kapag ang multiplier natin ay times 10, kapag uh, yung ating tester ay times 10, bawa dito, nakaselect tayo sa so times 10, yan. Tapos naka-reading tayo ng 30. Dito. 30. Yan. Pag makareading maka tayo ng 30, i-times natin sa 10 kasi ang settings stone sa ating multimeter ay times 10. Ibig sabihin, 300 ohms yun. Yan. Pwede na itong reading na ito na 30 ohms. Dahil, sa, dahil sinilik natin sa times 10, ita times natin yan sa 10. 30 times 10 equals to 300 ohms. Yan. Dahil ang, para sa madaling translate lang, ang 30 na pinaluan niya, lalagyan mo lang na isang 0, magiging 300. Kasi times 10. So, wag mo nang isipin yung uh, times 10 na yun. Basta, kahit, basta na siya sa times 10, ibig sabihin nun, kapag tumuro sa 30, dadagdag ka lang ng isang 0, magiging 300 ohms. Kasi 30 times 10, yun, 300 ohms. Kapag dito naman tumuro, yan, dito sa pagitan ng ano. So 30 ito, 30, 30, 30, kasi 2 ang bilang na maliliit. 30, 32, 34, 36, 38. Ang read dyan ay 38 ohms. So 38 ohms. So 38 ohms, i times natin sa 10. Ibig sabihin, 380 ohms ang marireading. Okay, dahil gin times natin yan sa 10. Okay? Nakaselect kasi tayo sa times 10 kasi 38 ohms yung nag-read natin. Ito times natin sa 10 kasi 10 yung selector. So, magiging 380 ohms yan. Yan. So, erase ko lang muna. Okay. Erase ko lang muna para medyo malapad. Tingnan. Tandaan nyo itong number na ito. Wala ito sa multimeter. Kabisa, eh, kabisa nyo ito. Yan. Kung pwede, screenshot nyo para maintindihan nyo. Yan. Dito naman. So, pumalo tayo dito. Pumalo tayo dito sa, sa dito banda. Ibig sabihin yan, dito. Yan. Pumalo dyan ang multimeter natin. So, 30. So, to ang value nito. 30. 30, 32, 34, 36, 38 38 40 40 40 40 2 44 46 46 ohms dahil 2 ang maliliit okay 46 ohms ibig sabihin ang multiplier natin ay times 10 ang sinelect natin sa, sa sa ating tester ay times 10 so makakaring tayo ng 460 ohms para hindi tayo mahirapan sa times dagdagan mo lang isang 0 times 10 na yon okay So kapag dito naman, dito pumalo, ibig sabihin yan, eh may number na yun sa taas, 50 ohms yan. 50 ohms, times mo sa multiplier ng times 10, ibig sabihin 50 ohms, 500 ohms yon 500 ohms. Okay? Kapag dito naman, yan, ano dito? So 5 ang value ng maliliit na ito sa ilalim. 5 ang value yan. So kapag dito nagturo, mamaya, yan, kapag dito, So, 50. So, 5 ang value na maliliit eh. 50. Ah, uh, 50. 55. 60. 65. 65. 65. 65 ohms. 60 pa, uh, 65 ohms. Times sa 10. 650 ohms. Okay? 650 ohms. Yan. Kung dito naman, ibig sabihin yan, ang value niyan is 50 60 70 80 80 ohms yan 80 ohms times sa 10 800 ohms okay pag dito naman so 50 60 70 80 o 85 kasi 5 yung maliit ito 85 ibig sabihin 85 dagdagan mo isang 0 850 ohms 850 ohms. Okay? Ganun lang mga kaibigan. Tapos dito rin, pag pumalo dito, ibig sabihin yan, 100 ohms. Uh, 100 ohms yung pinalo niya, ibig sabihin, times mo sa 10, magiging 1,000. Times 10, magiging 1,000 na yan. Dagdagan mo lang isang zero para madalian. Times 10 ang ibig sabihin nun. Dagdagan mo lang isang zero. So, 100 kasi yan. So, magiging 1,000 yan. Ito. Yan, ganun lang. Ang uh, pag-pag-intindi ng ating uh, multimeter. Tandaan nyo ito, maliliit na ito. Yan, wala kasi yan sa multimeter. Dinesign yan ng engineer para pag-aralan mo ang analog tester kasi malalim talaga ang analog. Okay? So, kapag tumapat dito, so, hindi naman nalalampas yan dito. Talaga, hindi naman talaga gamit na gamit ito. Dito lang. 100 pababa. Yan. Ito yung mga gamit na gamit. Ito naman yung sa sa washing sa 10. Ito yung sa spinner sa 20 hanggang 30. Spinner 'yan. Dito naman electric pan palagi sa 20 hanggang sa 100. Ito yung gamit na gamit sa electric pan. Ito yung gamit naman sa spinner na type. Ito sa spinner to. 'Yan. 30 'yan. Sa spinner 'yan. Ito naman sa washing. 'Yan, pa part dito. So ituturo ko rin sa inyo yung ibang mga klase ng reading. So so antayin niyo lang at panoorin nyo palagi yung ating video para matutunan natin yan, no? So, ganoon lang. So, kapag tumapat kasi din dito, ibig sabihin, so, 500 yan, 500, yan, 500, ibig sabihin, 500, 500 ohms, tapos, times mo sa 10, magiging 5000 ohms. So, ganoon lang. So, erase ko lang konti, isa pa. Isa pa. So, kahit hindi na, naiintindihan nyo naman siguro, ano. Basta, palagi nyo tatandaan, ang number na ito sa itaas, walang ano yan. Walang, sa ibang multimeter, wala. Kasi yan, ganito yan, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Yan. Yung mga matataas na yan, hindi nilagay yung number sa itaas kasi nga, kapag nilagay nila dyan, ng mga engineer na gumagawa ng tester eh parang malilito ka pa no tapos uh, ito kabisado, eh, maging kabisado nyo sana itong maliliit na ito yung eh, mga value nya yan lahat ng multimeter na may part ng ohms na mga ganito nakatago ito yan nakatago yan kaya maging kabisado nyo dapat yung uh, analog tester so doon na tayo sa pagtest ng ating uh, motor ng electric pan at paanda rin natin yon gamit ito yan, kapag tumuro ah, kapag tumuro pa ganon, ibig sabihin 500 500 ah, 50 ohms 'yan. Dahil yung selector mo ay times 10 magiging 500 ohms, okay? Kapag dito naman, pag diyan tumuro, ibig sabihin so 50, so ang value ng 5 na maliit, so 55. 50 plus uh, 5 is equals to 55 ohms. 60 65 70 75 80 85 90 95 100 yan So ganun lang kaibigan So simulan na natin do sa pag uh, pagbuo ng motor at pagtest okay So ayan guys So ayan guys no Ito nating uh multimeter yan So i-set natin sa times 10 yan multiplier palaging gamit na gamit itong times 10 nito dahil yan ang mga pang-reading ng ating mga motor yan motor or iba't ibang klaseng motor yan. so gamit na gamit itong times 10 na to so iseset ko sa so times 10 kasi dito naman talaga yung gamit na gamit ko yan. times 10 so ipagdikit lang itong dalawang test probe at zero, itapat sa zero para makuha talaga yung totoong reading nya yan. zero na yan. naka zero na siya so hahanapin natin dito yung may zero ohms reading yung ganito lang zero Ibig sabihin niyan, contact lang. Ganito, walang pinakaiba sa mga ganito. Walang reading 'yan dahil 0 ohms 'yan. Ayun kontak contact lang, contact. Ibig sabihin, contact lang. Hanapin natin yung contact dito. May dalawang wire dito na iisa lang yung iisa lang yung dalawang wire na 'yon. Yan. Contact lang hanapin natin muna bago sunod na sunod natin yung iba. So, tapat ko lang sa 0. Medyo mabago yung calibrate ng aking tester. Yan. So tingnan natin, nakaset na tayo sa times 10. Yan, kapag matapatan niya yung ibang ano, ibang mga wire, ibig sabihin may mga reading ayon. Kita nyo? Tingnan ng multimeter, may mga reading yan, ayan. May mga reading na mga yan, yan oh. Hanapin natin dito yung may 0 ohms reading. Yan, hanapin tiagaan, tiagaan hanapin. Ayon. Di diba? Ito na. Ito nakita na agad natin, yan. Yan yung may si ohms reading. Ito nyo, pumalo. Ibig sabihin, iisang wire lang yon. Pag tinest mo dulo at dulo, papalo sa zero. Ibig sabihin, iisang wire yon. Yon ang papunta sa saksakan at papunta sa ating uh, kapasitor. Yan, zero ohms reading. Pag dito naman sa iba, walang, walang ohms reading yan. Ayan, oh. Walang mga zero ohms reading. Yan. Walang may mga, may mga value yan oh. May mga value. So, ito yung zero ohms reading. Asa na yun? Ito ata. Ayan. Zero ohms reading yan. Ang white at saka blue. Kahit magkabaliktaran itong dalawang to, nakita na natin yung dalawa, ilalagay natin to sa kapasitor ang isa. Ayan. Sa kapasitor ang isa, yun, kapasitor. Kapasitor na yan. So, tanggalin ko lang yung kapasitor para, ano, tanggalin ko lang muna. So ayan guys no, ito na yung may 0 ohms reading. Ayan, ito yung may 0 ohms reading. Ayan. Tingnan sa tester, 0 ohms reading. Ayan. Kahit magkabaliktaran tong dalawang to, pwede yan ilagay dito. Pwede yan ilagay dito. Itong dalawang to, kahit saan lang dyan. basta yung isa sa kapasitor. Itong isa na ito para ito sa saksakan natin. Saan ang saksakan to? Sa outlet. Ayan, asa ah, ano natin. Ayan. saksakan. Yung isa dito, yan, ito yung may mga zero ohms reading. So ilagay natin yan dito. Yan. So ganyan na maging itsura niyan. Yan. Ayan. Ganyan yung maging itsura niya. Yan. Ang dalawang may zero ohms reading, dito yung nakalagay yung isa. Yan, dito na may isa. Kahit magkabaliktaran tong dalawang tong wire, white and blue, walang problema. Yan. Kalagay na yan dyan. So, gawin natin hanapin naman natin yung kapares na kapasitor ito. Yan. So kunin natin itong isa. Ito. Kunin natin yung isang ano. Itong white. Pwede rin ito. Walang problema. Kahit itong gamitin natin. Pwede rin ito. Yan. Kasi open ito. Ito lang muna. Yan. Tapos hanapin natin yung may pinakamataas na reading. So calibrate lang muna natin. Baka bumago na naman yung calibrate. Ayan. Zero. So hawakan ito. Yan. Tapos hanapin yung pinaka pinakamataas na ohms reading. Okay. Yun, 30. to 300 ohms. Itong isa. Yun, 50, 60, 70. 70, 700 ohms. Ito, ito yung pinakamataas, 700 ohms. Itong violet. Ito isa. Around 30, 35. So, 350 ohms. Itong isa. 20, 22. 24, 240 ohms so ito nakikita kong pinakamataas na reading ayan yan 700 uh, 5, uh, 50 60 70 yun 70 700 ohms yan 700 ohms ito na siyang pinakamataas na reading dito 700 ohms ito yung pinakamataas na reading so ito yung magiging kapasitor ayan so buo na buo na yung kapasitor yan kinuha natin yung pinakamataas na reading para makita itong uh, kapasitor. Sunod natin gawin, nakita na natin. Puntahan, mo, puntahan ulit natin itong common. Yan. Hanapin natin yung pinakamataas na reading pa rin. Yung pinakamataas na reading dito, hanapin natin. So ito, 30 ohms, so 300 ohms. Ito naman, 32, so 32, 320 ohms So, ito 22 uh, 24, 240 240 30 30 ohms Ayan 30, 35 30, 35 35 So, 35 ah uh, 30 35 so 35 ohms so ito 35 ito yung number ito yung number 1 35 ohms so ibig sabihin 350 ohms yan ito yung pinakamababa ah ito yung pinakamataas na reading ibig sabihin yan yung number 1 okay ito yung number 1 so ilagay natin dito sa number 1 dito sa switch yan So sa switch, nakita natin yung pinakamataas na reading. Ito 'yun yung 'yun yung number 1 yung mataas. Halapin natin dito yung sa switch. Kasi ito 'yung switch niya. Itong 0, itong 0, walang ano 'yan, 0 'yan. Ito yung 1, 2, Ang 3. Ibig sabihin ng 0, ang sumunod ng 0 na 'yan, 1 'yan ito. 'Yan, 1. So ito 0, walang contact. 'Yan. Ito yung off. Ito yung number 1. So ang 1 na 'yan Diretso yun dito sa kulay blue. Ito. Silalagay natin yung pinakamataas na reading dito sa blue. Dito sa number 1. Yan. Ito yung pinakamataas na reading. Ito yung number 1. Yan. Sunod natin ilagay. Para sa number 2. So balikan natin itong kulay puti. Itong 0 ohms reading. Hanapin naman natin yung ano, medyo mataas na reading. So ito 300 ohms dahil 30. Ito naman ay at 22, uh, 24. 24 ohms. So, 240. Ito naman ay 30. So, ibig sabihin yan, 300 ohms. Ayan. So, yan yung medyo mataas-taas na reading. Ayan. Yung mataas na reading, dahil 300 yung pinaluan niya so, 30, 300, yan sumunod. Kasi ito medyo mababa isa. Itong yellow. Ayan. So, itong mataas-taas, ito yung number 2. So medyo mataas. Ito yung number 2. Dito. So ito yung switch number 1 as 0 1 2 3. So, ito yung number 2. Ito yung number 2. Kasi number 3 yung isa. Itong white. Itong white. Yan. Ito yung number 2. Dito. Lagayin din sa switch. Number 2. Yan. ito ayan ayan na siya so mayroon pa natitira no ayan so ang natitira ito yung pinaka mababang reading sa 0 ohms ito si ohms si ohms reading tapos 3 ito yung 20 22 24 so 24 ohms 240 ohms okay dahil times 10 so ito yung may pinaka mababang reading ayan pinaka mababang reading ibig sabihin ito yung number 3 dito sa switch 0, 1, 2, 3, So, ito yung number 3. So, ang, out, ang output niya, kulay red. Lagay natin yan dito. Yan. So, itape lang natin yan lahat. Tapos, testing natin. So, yan. Ngayon, ito sa 0, 0, 1, 2, 3, itong zero na to, ito yung contact ng line 2. Dahil line 1 oh, na ito, line 1 to isa. Dito na yung line 2 niya. Sasaksakan yan o. Dito na ikukunik yan. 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 Yan yung line 2 niya. Yan. So ayan Itong zero. Itong zero. Dito Yan. Ayan, sa isa sa line 2. Okay, line 1 itong 0 ohms reading, itong white. Ayan. So lagyan na natin 'to ng tape. Ayan. So ayan na. So lagyan na natin ng tape 'yan at paandar din natin. So ayan guys, no. Lagyan na natin ng tape 'to. Yan, Okay na siya, nalagyan na natin lahat. Yan o. Yan. O, sa actual ito guys, lagyan nyo ng hinang demo lang ito. Yan, para don sa mga nag-uumpisa pa mag-repair. So, kahit hindi na kayo mag-aral, guys, dito palang lang eh, kahit pa eh, uh, pwede nyo itong sundan. Yan, sundan nyo palagi yung i-upload kong video kasi uh, makakatulong yun sa mga DIY nyo. Yan, sa mga nagsisimula pa lang. Doon sa mga alam na, i-exempted na kayo rito, ano. Alam nyo kung may mga magagaling na rin na mga nagtuturo. Yan. So, yan. Lagyan na natin ng tape. Yung, wa, yung hindi lang tayo makuryente. Yan. Pwede lagyan ng electrical tape. Ito, demo lang naman ito. Mabilisan lang. Yan. Lagyan na natin ng tape. Tapos, saksak -sak na natin para testing na natin yung ating ginawa. Yan. Lagyan natin ito ng tip para makita natin na umandar. Yan, no, napakaaba na itong video na to. So, isang, isang tingin mo lang ito ka DIY para makuha mo na. Yan. So, isaksak na natin dito. Yan. So, paano ba? Dito. ayan, saksak ko na. Ayan. Bale ito, uh, wala pa ito sa kaha. Ito ay demo lang. Ayan, pwede nyo itong sundan. Hindi, niya, hindi na kayo magkakamali dito. So, isaksak ko na. Ayan. So, naisaksak ko na siya. Ma problema yan. Ayan, demo lang naman ito. Ayan. Tapos tingnan natin to kung ikot. Kasi buo naman itong motor na ito. Yun. Diba? Ito yung zero. Zero. Ito yung number one. Yan. Number one. Number two. Number three. Zero. One. Two. Three. Zero. So ganun lang. Punutin mo natin. So ganoon lang kaibigan, salamat sa iyong panonood. Sana ay nakatulong itong video ito. So marami pa akong i-upload. So kung kaya ni nang request nyo, eh gagawa natin ng video. Salamat kung bago ka pa lang sa channel ko nanonood. Ah, uh, ikaw nang bahalang mag-subscribe kung ba kung nagustuhan mo o at nakakatulong ito sa iyo. So abangan mo yung next video natin para marami na marami kayong uh, matutunan, matutunan. 'Yon. Ito yung mga shortcut lang. So salamat.